Jab, narinig mo ba yung balita? Tanong ng kaibigan at kaklase niyang si Kent sa kanya. Nagmamadali pa nitong isinukbit ang bag na hawak nito kanina pagkababa nito sa kotseng sinasakyan. Hindi naman ito agad pinansin ni Javier dahil sa nakasalpak na earpads sa kanyang tenga. Nakikinig siya ng lecture nila kahapon sa subject nilang Constitution 1. Huy Nakikinig ka ba? Tanong muli ng lalaki sa kanya at hinawakan siya sa balikat. Doon niya inalis ang isang pod sa tenga niya at humarap dito. Ha? May sinasabi ka? Huminto sa paglalakad si Kent at humugot ng malalim na hininga. Di ka na naman nakikinig eh. Tinaas niya ang hawak na pod sa harap ng binata kaya naiintindihan nito ang nais niyang iparating. Umayos ito ng tayo at inikot sandali ang paningin sa buong paligid. May bago tayong kaklase sa consti subject. Chica babes! At higit sa lahat, isang alta. Anito na ang ibig sabihin ay galing sa isang mayamang pamilya. May makakalaban ka na sa klase. Matalino rin daw eh. Dagdag pa nito at humagikgik. Napailing na lang si Javier at nagpatuloy sa paglalakad. Sa edad na 22, pansamantala siyang huminto sa pagiging isang party boy upang tuparin ang pangarap ng kanyang ama para sa kanya na maging isang abogado. Magmula nang mawala ang kanyang ina ay nabuhay siya kasama ang kanyang ama nagaling din sa family of lawyer. Wala rin naman siyang choice kundi gawin yon. Wala na rin siyang malapitan sa kanyang mga kapatid sa ina dahil na rin may kanikan niya na itong pamilya at nakafocus din ang mga ito sa trabaho sa agency. Kaya imbes na tumunganga at tumutok sa pagpaparty at computer, hinarap niya ang realidad na walang mangyayari sa kanya kung wala siyang matinong gagawin sa buhay niya. Ewan ko sa'yo. Sabi niya at pabirong binatukan ng kaibigan. Tumawa naman ito kaya pasimple niyang binatukan si Kent. Kumpara sa kanya na seryoso sa pag-aaral ay petiks lang ang kaibigan niya at ginagawang laruan ang law school. Paano ba naman ay likas na matalino ang kaibigan niya dahil lumaki ito sa isang bahay na puro abogado ang nakatera. Kaya tila natural na rito ang pagkahilig sa kanilang pinag-aaralan. Basta bro ha, kapag trip mo, timbrehan mo ako. Ako ang gagawa ng paraan para sa'yo. Napailing na lang siya at muling itinuon ang atensyon sa pinakikinggan. Ilang minuto ang lumipas ay dumating na rin ang professor nila sa subject na yon at kasunod nito ang isang magandang babae na mukhang mataray. Napahinto sa pagbabasa si Jav nang mapagmasda ng kakaibang ora nito. Mukhang palaban nga ito ngunit naroon ang sweetness sa hitsura. Kahit na sino yata ay magkakagusto sa babae. Aaminin ni Jav na mahilig siya sa mga babae, lalo na nung teenage years nila. Talagang lahat ng nagugustuhan niya, hindi pwedeng hindi niya naiikama. At ngayong nasa early 20s na siya, pakiramdam niya ay ito ang unang pagkakataon na nagka-interes siyang muli sa isang babae. Uy bro, laway mo, tumutulo! Ani Kent sabay sahod ng palad nito sa ilalim ng baba niya at saka tumawa. Ngumisi siya rito at umiling. Alam mo, si ulo ka talaga, no? Siya kasi yung sinasabi ko sa'yo. The one and only, Loren Serrano. Anak ni Congressman Limuel Serrano. Kumunot ang kanyang noo sa kanyang narinig. Kung hindi siya nagkakamali, dating nanungkulan ng mga serano sa Alta Fresco. Marahil ay kamag-anak ng babaeng ito ang mga yon. Trip mo? Reto ko sa'yo. Umangat ang isang kilay niya. Bakit? Close ba kayong dalawa? Tumaas baba ang kilay niya at marahang tumawa. Of course! Lauren is my cousin. Bahagya siyang nabigla sa tinura nito. Tingin mo ba may pag-asa ako? Pinagmasdan siya ni Kent nang tingin mula ulo hanggang paa. Napakamot pa ito ng baba na para bang talagang tinitingnan kung papasa siya sa taste ng pinsa nito. Well bro, to be honest, high maintenance yung si Lauren eh. But I know a way kung paano ko kayo i-introduce sa isa't isa. Natuon ang atensyon ni Job kay Kent dahil sa sinabi nito. What? through a party sa bar. Kung may isang bagay kayong pinagkakatulad, yun ay ang party. Kahit wala sa hitsura ng babae ang pagpaparty dahil sa masungit na ora nito, sa mga oras na yun ay hindi mawala ang ngiti ni Job sa isiping makakasama niya sa katapusan ng linggo ang babae. Malakas na tunog ng kanta at nakakasilaw na liwanag mula sa neon lights ang sumalubong kay Job pagpasok sa isang bar kung saan usapan nila ni Kent na magkikita. Kasama ang iba nilang blockmates na sina June, Hailey at Frances. Anim lang sila dahil darating si Kent na kasama ang babae. Agad naman siyang sinalubong ng fist bump ng mga kaibigan pagkarating niya sa exclusive table na nirentahan ni Frances. Mayaman din ang pamilyang pinanggalingan ni Frances kaya baliwala rito ang gumastos ng ganoon kalaki. Ilang sandali pa ay dumating na rin ang dalawang taong kanilang hinihintay. Hindi niya maiwasang mapatingin sa suot ni Loren. Tama nga ang kaibigan niya. Party girl nga ito. Hala, sa sexy top nito na backless at fitted short na above the knee, kakaiba rin ang make-up nito. Ah, uh, Loren, this is Javier Marco Calyeho, one of our classmates. Pagpapakilala sa kanya ni Kent sa dalaga. Nang ilahad niya ang kanyang kamay sa dalaga ay pinagmasdan pa nito ang ilang segundo ang kamay niya bago nito tinanggap. Lauren Serrano, nice to meet you. Malamig na sabi nito at agad na nagpaalam kay Kent na magbabanyo. Tumatawa naman si Kent na bumaling kay Hav. Ano bro? Mukhang di ka yata trip ni Lauren. no? Good luck sa'yo. Ah. I made this thing to happen for you. Kaya galingan mo. Napapailing naman na sumunod si Hav sa pinuntahan ni Loren at naghintay sa labas. Tahimik lang siyang nakamased sa mga babae at talaking dumaraan sa area hanggang sa lumabas na ang dalaga. Huminto ito at ngumisi sa kanya. Yes? May kailangan ka? Tanong nito sa kanya. Tumango naman siya. Uh, yes, actually I want to know you more. Napansin ni Hav ang pagngisi ng babae. Oh no, I don't talk to strangers. Lumawak naman ang ngiti ni Javier sa mga oras na yon. Well, magkaklase naman tayo. So sa tingin ko, I am far being a stranger. Pero hindi pa rin kita kilala eh. Giit naman ng babae. Pero ikaw, gusto mong makilala ako. Determinado si Hav na makuha ang loob ng dalaga kailangan niyang gawin ito ngayon dahil kung palalagpasin niya ang pagkakataong ito, sayang ang lahat ng pinaghirapan ni Kent. At gano'n ka naman kasigurado na gusto kitang makilala? Nagkibit ng balikat si Hav. Hindi ka naman siguro titigil dito at kakausapin ako kung hindi ka interesado sa akin, hindi ba? Tuluyan ang napangisi ang dalaga at tumango. <laughs> I like your guts. And me, I like you more. Ani have sa seductive na tono sabay kindat pa dito. Kaya't imbes na bumalik sa table nila, ay niyaya siya ng dalaga na lumabas sandali sa yosi area. So, bakit ka nasa law school? Tanong ni Lawrence sa kanya. May kinuha ito sa bag at nang makita niya ito, ay mas lalo siyang nagka sa babae. Sigarilyo. Sa hitsura nito ay halatang malayo na maisip mong naninigarilyo ito Hinuhusgahan mo ako? Kung makatingin ka kasi sa akin parang ngayon ka lang nakakita ng babaeng naninigarilyo ah. Hindi ah, hindi kita hinuhusgahan. I'm just amazed. Amazed? Sa dami ng pwede mong sabihin yan pa talaga. Natatawang sabi naman ito sa kanya. Masyado kasing malayo sa itsura mo na naninigarilyo ka. Well, bihira ko lang naman na gawin yun. Kapag stress lang, So ang ibig mong sabihin, stress ka ngayon? What can I do to make it go away? Lumapit si Hav sa babae at marahang hinaplos ang bewang nito. Alam mo, playboy mo, no? Ilang babae ang meron ka? Noon, marami. Ngayon, isa lang. Ikaw lang. Sumeryoso ang mukha ng dalaga at tumiting kay Hav ng seryoso. Sa hitsura mong yan, I doubt na isa lang ang babae mo ngayon. Bakit? Ano bang itsura ko? Mukha kang lalaki na magkakaroon ng apat na anak pero lahat panganay. Natawa siya sa banat nito sa kanya. O kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin kong ikaw ang magiging nanay nila. Napansin niya ang pamumula ng pisngi ng dalaga. Umiwas din ito ng tingin sa kanya. Kung magaling magdala ng usapan ng dalaga, mas magaling siya Bihasa na nga siya kung tutuusin at walang ibang makakatalo sa kanya sa larong pinakakabisado niya. Okay, so what do you want? Tanong nito. I want you. Derecha ang sagot niya. If you want to do it, isa lang ang rule ko para sa'yo. No string attached. No feelings. Purely sex. Tumango naman si Have. Kung yan ang gusto mo, papayag ako. Naging magandang pagsasama nilang dalawa. Naging magkasundo sila sa lahat ng bagay at hindi inakala ni Hav na makikilala niya ang isang babaeng katulad ni Lauren na kayang sakyan ang lahat ng trip niya sa buhay. Pinanindigan nila ang usapan nilang no string attached. Nung una, madaling nagagawa ni Hav ang bagay na yon hanggang sa unti-unting nakakaramdam na siya ng pagbabago sa babae. Nagsisimula na siyang maging protective kay Loren. At ilang buwan pa ang lumipas ng mapagtanto niyang mahal na niya ang babae. Sa kabilang banda naman, problemado si Loren at kanina pa nakabusangot dahil hindi pa rin nagre-reply sa kanyang binata. May usapan sila ngayong gabi na magkikita sila. Stress na stress na siya at wala siyang ibang mapaglabasan ng sama ng loob. Pumasok naman ang kanyang kapatid na si Lee sa kanyang silid. Kaklose niya ito pero dahil mas bata ito sa kanya, ayaw niya namang sabihin dito ang pinagdaraanan niya. Problemado na nga siya sa pag-aaral niya. Problemado pa siya sa sarili niya dahil ilang araw na siyang delayed. Hindi pa rin dumarating ang regla niya, kaya kinakabahan na siya. Ate, may problema ka ba? Baka makatulong ako sa'yo. Dalawang araw ka nang hindi lumalabas ng kwarto mo. Okay lang ako, Lee. Medyo marami lang problema sa law school. I know you, ate. Hindi ka man magsabi sa akin, alam mo naman na I always got your back, right? Kung ano man yan, makakaasa kang kapag sinabi mo sa akin, hindi ko sasabihin kay dad. Mumiti siya sa kapatid at bumangon sa pagkakahiga. Gusto mo talagang malaman? Nang tumango ito sa kanya, siyang nagsimulang magkwento sa mga nangyari. Lahat ay binanggit niya sa kapatid, wala siyang tinira kahit isang lihim. Baka naman ate, delayed ka lang talaga. Ganun talaga hormones eh. Saka sabi mo nga, stress ka hindi ba? Pagpapagaan nito sa pakiramdam niya, ngunit kahit anong sabihin ng kanyang kapatid ay hindi pa rin siya mapakali. O kaya naman, kung talagang hindi mo kayang kumalma, what if magpa ka? Gusto mo bang bumili ako ng pregnancy test kit? O kung gusto mo, samahan na lang kita sa hospital. May mga OB guy ni naman akong kakilala. Anang kanyang kapatid. Isa iyon sa mga advantage niya dahil nursing ang kursong tinitake ng kanyang kapatid. Kaya ko naman siguro itong mag-isa. Lumipas ang mga araw at papalapit ng papalapit ang date kung saan magpapacheck up siya sa kakilalang OB ng kapatid niya. Hanggang ngayon din ay hindi pa rin sinasagot ni Hav ang mga text niya. Hindi niya alam kung saan na ito nagpunta o kung napaano na rin ito. Ilang araw na rin itong absent at kahit si Kent, hindi alam kung ano ang nangyari sa lalaki. Humugot siya ng malalim na hininga ng marinig niyang tinawag ng nurse ang pangalan niya. Lauren Luis Serrano? Tanong ng nurse upang kumpirmahin ang kanyang identity. Ah, uh, yes, it's me. Ah, uh, sige po. Pasok na po kayo sa loob. Sa mga oras na yun ay tila unti-unting nag-slow motion ng lahat ng nangyayari sa paligid. Mula sa pag-inject sa kanya ng karayom para kunan ng dugo, para sa kanyang blood test, hanggang sa ultrasound na ginawa sa kanya ng doktor. Lahat ng yon mabagal ang paggalaw para kay Lauren It's positive. You are two weeks pregnant, Ms. Serrano. Magiliw na saad ng doktor sa kanya. Kumabog ng malakas ang kanyang dibdib. Hindi niya alam kung ano ang ire Alam niyang dapat masaya siya, lalo na at magkakaroon na siya ng anak. Ngunit hindi siya handa para sa bagay na yon. Ilang beses niyang tinanong ang kanyang sarili kung saan siya nagkamali. Nag-ingat naman siya. Sinigurado niyang laging safe kapag ginagawa ang bagay na yon. Nakalimutan ba niyang uminom ng pills? Pilit nang ngiti ang ibinigay niya sa doktora. Pagkatapos niyang magbayad sa cashier, Nanlumo siyang nagtungo sa parking kung saan nakaabang sa kanya ang kapatid na si Lee. Kamusta ang resulta ate? Negative? Sabi ko sa iyo, late ka lang eh. Sabi nito na nakangiti sa kanya. Nang mapansin nito ang expression niya, sakalang nawala ng tuluyan ng ngiti sa mga labi nito. Oh no, don't tell me ate, you're pregnant? isang marahang tango ang ibinigay niya sa kanyang kapatid. Dali-dali namang kinuha ito ni Lee at binasa ang results ng tests. Naku, paano na yan ate? Teka, nagparamdam na ba sa'yo si Kuya Hav? Umiling lang siya. Bukod sa pinagbubuntis niya, dagdag isipin pa niya si Hav na hanggang ngayon missing in action pa rin. Huwag alala ate, magpaparamdam din yun. Baka may nangyari lang. Pero sasabihin mo ba sa kanya kapag nagkataon? Yun ang hindi alam ni Loren. Kahit sabihin pa niya ito, gaano naman siya kasiguradong tatanggapin ni Hav ang ipinagbubuntis niya. Nang gabing iyon ay pagod siyang humiga sa kama. Walang pumapasok sa isip niya kundi paano niya palalakihin ang bata ng mag-isa. Sa kabilang banda, hindi alam ni Hav ang gagawin. Ilang linggo na silang abala sa pag sa kanilang bunsong kapatid na si Sofia at sa anak nitong si Sol. Hanggang ngayon kasi wala pa rin silang lead. Katulong nila si Julian Sevilla, ang ama ni Sol. Ngunit mag-iisang buwan na, hindi pa rin nila mahanap ang dalawa. Halos mabaliw na silang lahat sa paghahanap. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, walang tigil silang nagdarasal na sana ay buhay pa ang mga ito. Isang buwan na rin siyang hindi pumapasok at dahil sa labis na pagtutok sa missing case ng kanyang bunsong kapatid, wala na siyang panahon upang kamustahin pa si Loren. Alam niyang masama na ang loob nito sa kanya ngunit wala na siyang pagpipilian pa kundi bumawi na lang sa susunod na pagkikita nila. Ilang linggo pa ang nagdaan bago sa wakas ay natagpuan ng kapatid at pamangkin niya. Have! Buhay ka pa pala! Dude, akala ko deads ka na eh. Pabirong sambit ni Kent nang magtagpo ang dalawa sa entrance ng eskwelahang pinapasukan nila. Pasensya na, naging busy lang. Kinailangan ako sa bahay eh. Tibay nun ah. Isang buwan kang wala ah. Tapos susulpot ka na lang isang araw na parang walang nangyari. Inikot niya ang paningin sa buong paligid. Inaasahang makikita si Loren. Namimiss na niya ang dalaga. Sigurado siyang galit na ang babae sa kanya pero nandito na siya at handang bumawi. Ah, uh, si Loren, nakita mo ba? Tanong niya sa kanyang kaibigan. Napakamot naman ito ng batok at tumingin sa kanya ng seryoso. Oo nga pala, dahil isang buwan kang walang paramdam. Nakalimutan na siguro niyang sabihin sa iyo na ngayong araw na ang alis nila. Papuntang US. Kumunot ang noon ni half nang marinig iyon. Bakit siya pupunta ng US? Sabi niya kasi doon niya ipagpapatuloy ang pag-aaral niya eh. Saad naman ito at nagkibit ng balikat. Biglang bumigat ang kanyang loob. Wala man lang pasabi ito na aalis. Marahil, hindi talaga naging importante ang samahan nila para sa dalaga. At nagawa siya nitong iwan. Nang ganun-ganun lang. Seven years later. Isang shot pa, have Sigaw ng isang babaeng kasama ni Javier sa inuman sa isang bar. Mumisi lang siya rito at kinuha ang shot glass na may lamang alak. Baliwalang inisang inom niya iyon at inilapag ang baso sa lamesa. Narinig niya ang hiyawan ng mga taong nakapalibot sa table. Lahat ng mga ito ay kakilala niya. Palagi kasi siyang nasa bar hindi dahil sa adik siya sa pag-inom, kundi co-owner na rin siya ng bar na ipinatayo ng kanyang best friend na si Kent. One more! Hirit naman ang isa pang babae. Sige na have, minsan ka lang makisama sa amin, sulitin mo na! Saad ng babaeng humawak sa kanyang braso. Tipid na, ngumiti naman siya rito. Akmang kukunin niya ang shot glass na hawak nito nang biglang may kamay na humawak sa braso niya at hinila siya nito sa kung saan. Kahit nasa malayo ay dinig na dinig niya ang pagrereklamo ng mga babae dahil sa pagkawala niya. Six? Kuya, bakit ka nandito? Pinitiwan siya nito nang makarating sila sa labas. May maliit na garden doon at medyo tahimik na ang lugar kumpara sa loob na puro hiyawan na tawa na ng mga tao ang maririnig. Kanina ka pa tinatawagan ni Big Boss pero hindi ka sumasagot. Pati ako, nananahimik na damay ako dahil sa'yo. Ako? Ano namang ginagawa ako? Ako yung nananahimik dito tapos ginugulo mo ako. Magsasalita pa sana si Sex nang biglang mag ang phone niya. Napailing na lamang ang lalaki habang nakatingin sa caller ID at saka iniabot iyon kay Hav. Bakit raw? Sagutin mo na lang. Huwag ka ng maraming tanong. Walang ganang inabot niya ang phone at inilagay ang speaker sa tenga niya. Seven, I've been calling you for hours. Hindi ka man lang ba marunong sumagot? Saad ng babae sa kabilang linya, napahugot siya ng malalim na hininga. Bakit ba? Ano bang kailangan mo sa akin? Kailangan mong umuwi ng Alta Fresco. May bago kang misyon na gagawin. Teka, bakit ako? Huwag ka ng maraming tanong. Baka nakakalimutan mo, ikaw na lang ang walang anak sa lahat. Kaya gagawin mo tong mission na to. At sa ayaw at sa gusto mo, wala kang choice. Saad ni Sofia sa kabilang linya pagkatapos ay pinagbabaan siya nito ng tawad. Napasabunot na lamang siya sa buhok at walang nagawa kundi sundin ang iniuutos sa kanya ng boss nila sa agency. Hindi niya na tinapos pa ang event. Nagpaalam na din siya kay Kent at sa mga kasama niya sa table na kailangan na niyang umuwi kaagad. Ano? Akala ko ba magsisettle ka na sa firm bilang associate ko? Tanong naman ni Desmond. Kaibigan niya ito na siyang head ng isang law firm. Matagal na siyang nililigawan ito para maging official na abogado sa sarili nitong firm at nakaoo na rin siya kamakailan lang. Pero ngayon, hindi niya alam kung kaya niya pa itong pangatawanan, lalo na at kinakailangan na naman siya ng agency nila para sa isang misyon. Kayang-kaya naman ito ng iba niyang kapatid pero hindi niya alam kung bakit siya ang napagtripan ngayon ni Sofia. Kinabukasan ay maaga siyang bumiyahe patungo sa Alta Fresco. Nang makita siya ng kanyang pamangkin na si Sol, dali-dali itong tumakbo patungo sa kanya. Tito have! Tumalun pa ito sa kanya kaya naman dali-dali rin niyang binuhat ito. Pagkapasok niya sa mansyon, agad na sumalubong sa kanya ang nakabusangot na muka ng kanyang kapatid. May hawak itong folder na siguradong naglalaman ng mga detalye para sa misyon na gagawin niya. Sinamaan niya rin ang tingin si Sofia. Huwag mo akong tingnan ng ganyan, Seven. Erespeto mo ako bilang boss mo. Wala naman akong ginagawang masama ah. Nandito na nga ako oh. Ewan ko ba kung bakit ako ang sunod-sunuran pagdating sa gawain sa agency. Ani at saka binitiwan si Sol. Ano na namang kaso itong ipapahawak mo sa akin, Aber? Take a look at it. Sigurado akong maa-amaze ka kapag nakita mo kung sinong involved sa mission na to. Umupo sa solo-seated sofa si Sofia Well, kamakailan lang umuwi ng Pilipinas ang isang magaling na abogado na si Loren Serrano. She was being assigned as the new assistant solicitor general under Department of Justice. At dahil siya na ang bagong abogado ng Pangulo, marami na rin banta na nagaganap sa buhay niya. Lalo na ang kanyang anim na taong gulang na anak. Nagulat si Javier nang marinig ang tinuran ni Sofia. Ang isang kaidaran niyang si Loren Serrano na naging kasama niya noon, Kafubo ay nagtatrabaho na ngayon sa gobyerno at ang mas ikinagulat pa niya ay nang malamang may anak na ito. What? He has a son of six years old? Gulat na tanong niya. Napatangu naman si Sofia sa kanya. What a coincidence, right? Siya din ba yung kafubo mo dati? Yung iniwan ka ng walang paalam? Sinamaan niya ng tingin si Sofia dahil maging ito ay naaalala ang nangyari sa buhay niya noon. Actually, kasalanan mo kung bakit hindi na kami nagkita ulit. Kung sana lang hindi ka nagpakidnap nun, baka ako ang ama ng anak niya ngayon. Tumaas ang isang kilay ni Sofia at bahagyang napangisi. Whatever it is, siya mismo ang nag-request na kailangan mapangalagaan natin ang kanyang anak. Lalo pa at nag-aaral na to bakit kasi hindi na lang siya ang kumuha ng bodyguard para mabantayan ang anak niya? Bakit ba marunong ka pa sa kanya? Isa pa, magbabayad ng malaki yung tao para sa kaligtasan ng anak niya. Total may past naman kayo. Naisip kong makakabuti kung ikaw na yung humawak ng misyon. So, ang sinasabi mo, pinaglalaruan mo ako ngayon. Ganun ba, Sofia? Natawa naman ang boss nila. <laughs> pinaglalaruan? I doubt that. Baka nga sa bandang huli, pasalamatan mo pa ako. Hindi naman niya naiintindihan ang ibig niyang sabihin. Akmang tatalikod na sana siya nang may tanong na biglang sumulpot sa kanyang isipan. Muli niyang binalingan si Sofia. Ah, uh, is she married? Deritsahan niyang tanong. Nagkibit balikat naman ang dalaga. From what I heard, single pa siya. Single pero mukhang kasal sa trabaho niya. Napangiti ng lihim si Javier dahil doon. Walang problema kung may anak basta single. Aniya sa kanyang isipan. Okay, I will review this. Hindi pa ako umuoo ah. Just so you know. Inirapan naman siya ni Sofia. Alam mo, ang arte mo. Anito at saka tumayuna at binuhat ang anak at walang sabing iniwan siya nito sa sala. Ilang araw nang wala sa sarili si Javier at agad naman iyong napansin ni Kent na tahimik lang na nakamased sa kanya palagi. Sabihin mo nga sa akin bro, may problema ka ba? Ibinaba niya ang hawak na baso ng alak at lumingon sa kanyang kaibigan na nakasandal sa hamba ng pintuan ng kanyang silid. Alam mo bang nakauwi na si Loren? Tanong niya kay Kent. Kaswal naman itong tumango sa kanya. Ah, oo, alam ko. Sa katunayan niyan, kasama niya ang anak niya, si Xavier. At alam mo rin kung saan siya nagtatrabaho? Dagdag na tanong naman niya. Tumango naman ito muli. Ah, oo. Assistant Solicitor General siya ng bansa. At syempre sa DOJ ang opisina niya. Tumayo siya at dahan-dahang lumapit kay Kent. Hinawakan niya ito ng mariin sa balikat. Nagtataka lang ako. Bakit hindi mo sinasabi sa akin? Kung ang noon nito'y nakakunot kanina, bigla iyong nagbago dahil unti-unti iyong napalitan ng ngisi. Naningkit pa ang mga mata nito at tila pinag-aaralan ng kanyang ekspresyon. Don't tell me hanggang ngayon, interesado ka pa rin sa kanya, dude. May anak na siya. Nagkibit-balikat naman si Hav at tumalikod na para balikan ang naiwang baso ng alak sa kanyang lamesa. Well, wala naman siyang asawa, hindi ba? Hindi pa maganda kung magkakaroon ng tatay ang anak niya? Tanong niya rito nang nakangisi. Napapangiti na napapailing na lamang si Kent dahil sa inaakto ng kanyang kaibigan ngayon. Mukhang desperado na talaga ito na makuha muli ang puso ng kanyang pinsan. Hindi naman naghahanap ng asawa si Lauren ngayon. She's married to her work now. Tumango si Hav. Tama nga si Sofia sa tinura nito na ang focus ng dalaga ngayon ay ang trabaho nito. Tama ka. Hindi nga siya naghahanap ng asawa. Pero balita ko naghahanap siya ng gwardya na magbabantay ng anak niya. Teka, alam mo ba kung sinong tatay ng anak niya? Sandaling nag-isip ang kaibigan niya. Alam mo, it's unknown. Kahit sino sa aming kapamilya niya, wala siyang pinagsabihan kung sino. Buong magdamag ay nakatulala lamang si Hav sa kawalan. Bukas na ang simula ng kanyang trabaho para sa anak ni Loren, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa sila nagkakausap ng dalaga ng personal. Pitong taon din ang nakalipas. Marahil hindi niya nakita ng matagalang dalaga, Ngunit sa loob ng pitong taon na yon, ni Minsan ay hindi naman nagbago ang nararamdaman niya para rito. Hindi na wala ang interes niya rito kahit pa nung nalaman niyang may anak na ito. Kinabukasan ay maagang dumating si Javier sa mansyon na pagmamayari ni Loren. May mga gwardya sa labas ng bahay. Nasa labas pa lang siya ay rinig na rinig niya niya ang ingay ng mga batang naghihiyawan. Sa tono nito ay tila tuwang-tuwa ang bata at nakikipaghabulan sa kung sino. No, mommy! No! No, I don't wanna change clothes, mommy! I'm gonna shoot you! Anito sa patiling paraan. Pinakita niya ang kanyang ID sa gwardiya nang harangan siya nito sandali. Umalis naman ang mga ito sa pagkakaharang at binuksan ng pinto. Napatigil naman sa ginagawa si Lore nang makitang nagbukas ang pinto Napahinga siya ng malalim dahil mukhang nandito na yung bagong personal na ng kanyang anak na si Xavier. Xavier, please anak, huwag mo lang pahirapan si mommy. Tumawa lang ang kanyang anak at itinutok muli sa kanya ang water gun. Kanina pa siya basa dahil sa kakulitan ng kanyang anak. Humugot siya ng malalim na hininga at hinayaan na lamang ito. Bahala ka, kung ayaw mo, bahala ka magmukhang basang sisiw sa harap ng bagong bodyguard mo. Nawala naman ang ngiti sa labi ng kanyang anak. I have a new bodyguard. But mommy, I don't wanna have a personal bodyguard. I can handle myself. Look, I am a big boy now. Pero, hindi mo kayang protektahan ang sarili mo sa mga bad guys. You know what, Xavier? That mom's job is dangerous. Kaya pati ikaw, anak, kailangan kitang ingatan. Ayaw kang mawala ni mami sa akin, ha? Ngumuso naman ang kanyang anak at lumapit sa kanya. If dad's here, I'm sure he will protect me. You said we're gonna see dad once we go back here. Napahinga ng malalim si Loren at hinaplos ang pisngi ng kanyang anak. We will see him, anak. Pero kailangan lang muna ni mami na ayusin ang trabaho niya, okay? Pagkatapos, hahanapin natin ang daddy mo para magkaroon ka na ng kasama na maglalaro ng mga toy guns mo, okay? Lumawak ang itin ng kanyang anak at yumakap sa kanya. Miss Lauren, nandito na po yung new hire niyo na bodyguard. Anang kanyang sekretarya kasabay ng kanyang paglingon sa lalaking nakatayo sa tabi nito ay ang panlalaki ng kanyang mga mata dahil hindi niya inaasahan na makikita ang Javier sa ganitong paraan. Agad siyang napatayo. Anong ginagawa mo rito? Mataas ang boses niyang tanong sa lalaki. Hindi niya inaasahan ito. Napatingin siya sa kanyang sekretarya. Miko, ano to? Naguguluhan ang kanyang sekretarya ang napatingin sa kanya. Um, uh, Miss Lawrence, si Mr. Javier Calieho po. Ang agent na ipinadala ng agency na kinausap ninyo para sa security ni Xavier. Nang marinig ni Hav ang pangalan ng anak, ni Loren ay agad niyang sinipat ang bata na nasa likuran ng babae. Nakakapit pa ito sa hem ng shirt ng babae at may hawak itong laruan. Napansin niya ang pagtaas baba ng balikat ni Loren. Sa hitsura nito ay para itong may itinatago sa kanya na ayaw nitong makita niya. Ang sabi niyo, ako na ang bahala sa papers ng agent na mag-aasikaso kay Xavier. Ilang beses naman kitang tinanong ang sabi niyo okay naman. Kaya heto na siya ngayon. Ah, uh, teka Miss Loren, magkakilala ba kayong dalawa ni Mr. Calieho? Um, yes, we know each other. Saad ni Loren na hindi na itinanggi pa ang katotohanan. Napahinga naman ang malalim si Miko at napapalakpak pa. Hayo naman pala, mabuti naman. Sige alis na ako, kayo na lang pong dalawang mag-usap at marami pa akong gagawin. Anang lalaki at tumalikod na. Ilang sandali lang ay sumilip na rin ang bata na nasa likod ng babae. You are my new bodyguard. Nang balingan niya ng tingin, ang bata ay napansin niya kaagad ang kakaibang itsura nito. Tuluyan na itong nagpakita sa kanya habang nakahawak ito sa hita ng ina. Biglang kumabog ng malakas ang kanyang dibdib nang makita ang itsura ng bata. Bukod sa kakulay niya ito ay kamukhang kamukha niya rin ang batang lalaki. Uh, Lauren, is this your son? Napalunok naman ito at kabadong tumango ng marahan. I yes, he is my son. Hindi ko naman alam na part ka ng agency na nilapitan ko. I'd like to ask for a replacement. Hindi ka ang gusto kong maging bantay ng anak ko. Pero sa akin ibinigay ang trabaho to. At kahit mag-request ka pa ng replacement, wala silang maibibigay na bago sa'yo dahil ako lang ang available na agent sa ngayon. Bahagya niyang pinaningkita ng mata si Loren. Sa mga oras na yon ay halo-halo ang nararamdaman ni Javier. Maraming bagay ang tumatakbo sa kanyang isipan ngayon. Pwede ko bang malaman kung sinong ama ng anak mo? Tila namutla naman ang dalaga sa kanyang tanong. Hindi mo kailangang malaman. Bodyguard ka lang ng anak ko hindi mo ba nabasa ang terms and conditions ng kontratang pinirmahan mo? Bawal kang magtanong ng kahit na ano sa amo mo. Kailangan mo lang gawin ang trabaho mo, yun lang. Malaki ang bayad ko sa'yo kaya lahat ng alam mo, strictly confidential. Do you really think na kaya ko tinanggap ito eh dahil lang sa pera? Kahit hindi ako magtrabaho, Loren, kaya kong mabuhay. At kaya kitang buhayin. Tila na umid naman ang dila ni Loren at hindi ito nakapagsalita. Your son looks exactly like me. Ito ba ang dahilan kung bakit ka umalis ng walang paalam at piniling manirahan sa ibang bansa? Hindi ka nagpaalam sa akin dahil buntis ka? At ako, ako ang ama ng anak mo. Natigilan ito at hindi na nakapagsalita. Ilang sandali pa ay yumuko ito at hinawakan ng balikat ng anak. Um, Savior, anak, Can you go to your yaya and tell her na bihisan ka ng damit? Mabilis namang tumango ang kanyang anak. Napansin niya rin ang pag ng tingin nito kay Half at pasimpleng pagngiti. Yes, mommy! Pagkaalis ng batay, agad na hinawakan niya si Loren sa braso at hinila sa bandang gilid. Ang lakas ng loob mong sabihin ng mga salitang yun sa harapan ng anak ko. Pinigilan niya ang hindi mainis sa babae. Loren, kahit itanggi mo sa akin, the kid basically looks like me. Kamukhang kamukha ako ang bata. Hindi dahil kamukha ang bata, ikaw na ang ama niya. Don't be ridiculous and make accusations in front of my child. Kung ganun, sino ang ama ng anak mo? At bakit ko naman sasabihin sa'yo, ha? Sino ka ba? Tumawa si Javier. Tawang puno ng sarkasmo I was your friend. Gusto mo bang sabihin ko pa yung isang role ko sa buhay mo nun? Fubu. I was your fubu. At sa daming beses nating ginawa ang mga bagay na yun, hindi ako magtataka kung makabuo tayo ng bata. Umalis ka ng walang paalam. And you hid your pregnancy to me. Kapal lang mukha mong sabihin sa akin yan ngayon, have? Matapos kang hindi magparamdam ng halos isang buwan? Kailangan kita noon. Kailangan kita noong mga panahong yun. I was too depressed. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noong malaman kong buntis ako. Pakiramdam ko iniwan mo ko. Lumambot naman ang ekspresyon ng mukha ni Javier at napatingin sa maluhaluhang mata ni Lauren. Wala akong itinago sa'yo. Hindi mo man ako tinanong. At noong mga panahong yun, ginawa ko lang ang tama para sa amin ng bata. Kailangan ni Xavier ng magandang environment habang lumalaki. Ayokong nandito siya sa Pilipinas. Bukod sa mga chismosa, ayokong sumama ang appearance ni dad sa mga constituents niya. I had to protect my son and my father's reputation kaya ako umalis. Yumuko si Hav. Ramdam niya ang panginginig ng kanyang mga kamay. At hindi mo man lang ako hinintay. Gusto mong hintayin kita? Hav! Ni hindi ka nga nagre-reply sa mga messages ko. Paano kitang hihintayin samantalang wala man lang akong assurance na nakukuha mula sa'yo? Wala akong karapatang magdemand dahil wala namang tayo noon. Humugot ng malalim na hininga si Hav at hinarap ng maayos ang dalaga. Pero anak ko ang ipinagbubuntis mo. Sana kahit, kahit sa konting panahon hinintay mo ko. Nang sa hindi mo ginawa ang lahat ng mag-isa. Pero tapos na yon. It's all in the past. At kahit anong paninisi pa ang mangyari sa pagitan natin, wala nang magbabago. Kailangan kong magpakilala sa anak ko. Desedidong saad ni Javier. Bahagya pang napatawa si Loren. <laughs> At sino ka? Para magdesisyon na lang basta basta. Oo, aaminin ko. Anak mo si Xavier. Pero hindi porket na laman mong anak mo siya ay agad-agad ka magpapakilala sa kanya. You might be his father, pero ako pa rin ang nanay niya. At ako ang may desisyon kung kailan mo sasabihin sa kanyang totoo. Sumama ang tingin niya kay Loren. You're selfish. Selfish na akong selfish. Pero have, nandito ka hindi para maging isang ama, kundi para maging bantay ni Savior. Siguro naman magagawa mo ng maayos ang trabaho mo, considering na anak mo yung babantayan mo. Saad nito na puno ng sarkasmo. This is non-negotiable, Javier. Saad ni Lore na tuluyan ang nagpatahimik sa lalaki. Sa buong maghapong iyon ay walang ibang ginawa si Half kung hindi ang makipaglaro at bantayan ng batang lalaki. Hanggang ngayon ay ramdam na ramdam niya ang pinaghalong gulat at kasiyahan. Sino ba naman ang mag-aakalang may anak na pala siya sa babaing mahal niya? Ito ang isa sa mga kahilingan niya noon na natupad na. Masaya siya, ngunit mas magiging masaya siya kapag nakilala na siya ng kanyang anak bilang ama nito at hindi bilang isang bodyguard. You're handsome! Puri sa kanya ng bata habang inaayos nito ang Nerf Gun na hawak. Uh, ikaw rin. Guwapo ka. Bumungisngis naman ng bata habang itinutuloy nito ang ginagawa. Na magsawa ito ay nagyaya naman itong pumunta sa mall. Tinawag niya muna ito kay Loren. Noong una ay ayaw pang pumayag ng dalaga ngunit napilit naman niya ito. Idagdag pa na hindi tumigil ang kanilang anak sa pangungulit dito. Uh, gusto mo bang maglaro doon? Tanong ni Hav sabay turo sa claw machine. Tumango naman ang bata. Nagtungo na muna sila sa cashier para bumili ng card na naglalaman ng mga tokens na gagamitin. Sa buong oras ng kanilang paglalaro, hindi maiwasan ni Hav na malungkot. Anim na taon. Anim na taon silang hindi nagkasama ng kanyang anak. At ngayong kasama niya na ito, hindi niya hawak ang karapatan na magpakilala bilang ama sa bata. Nang gabing iyon ay tinawagan niya ang dalawa sa kanyang mga kapatid, sina Fort at Dos. Ano? May anak ka na? Niloloko mo ba kami? Umiling naman siya sa dalawang lalaki Imposible. At ilang taon ka mo? Anim na taon? Kaedad pa ng pangalawang anak ko yan, na si Jameson. Ito ang reaksyon ng dalawa lang ikwento niya ang mga nangyari. Kung talagang totoo yan, ba talaga naman ano? naka ka, Huff. Akalain mong anak pa ni Congressman Serrano ang nadali mo. Napailing naman si Dos sa kanya. Balungkot naman siyang tumulala sa kawalan. Hindi ko alam ang gagawin ko sa totoo lang. Alam ko ang anak ko siya pero hindi niya naman alam na ako ang daddy niya. Malungkot talaga yon. Tapos anim na taon mo pang hindi nakasama. Tsk tsk. Agad namang sinapak ni Dos ng mahina si Fort. O, isa ka eh, no? Alam mo na ngang malungkot yung tao, sasabihan mo pa ng ganyan. Eh, yun naman talaga yung totoo eh. Masakit talaga ang katotohanan. Kung ako sa'yo, ligawan mo na lang si Loren. Kunin mo ulit ang loob niya pag nakuha mo, for sure, lalambot ang puso niyan. Siya pa mismo ang magpapakilala sa iyo, sa anak mo. Napailing si Javier. Hindi ganun kadali yun. Lauren has changed a lot. Ganun talaga bro. Sabi nga nila, change is the only constant in this world. Kaya dapat lahat ng teknik na alam mo sa paniligaw ilabas mo na. Hindi ba ka naman sa chicks? Patunayan mo nga yan ngayon hindi na rin nagtagal ang dalawa sa kondo niya dahil kailangan pang umuwi ng mga ito sa kanilang pamilya. Hindi niya maiwasang mainggit sa mga ito. Sa mga sumunod na araw ay pinili niya na lamang na sa bahay ni Loren Tomera para mas mabantayan ng mabuti si Xavier. Bihira na rin umuwi ang dalaga kaya mas minabuti niya na gano'n na lang ang setup nila. You know what? I'm glad that you are my bodyguard. You really take care of me, ang bata pagkatapos nilang manood ng TV. Limited lang ang screen time ni Xavier dahil may pasok ito kinabukasan. At siya rin ang maghahatid at magbabantay rito sa eskwelahan. Iniisip niya na lang na ito ang pambawi niya sa anak. Sa mga taong lumipas na, wala siya sa tabi nito. Talaga? Nakangiting tanong niya sa bata. Yes, and you're so kind. Do you already have your family? Do you have kids? Tanong ng bata na nagpatigil sa kanya. Ah, uh, Oo, meron. Ang kaso, hindi alam ng anak ko na anak ko siya. Sandaling tumahimik ang bata bago marahang nagangat ng tingin sa kanya. You mean, your kid doesn't know you? Parang ganun na nga. Well, that's so sad. Do you need my help? Mahina siyang natawa sa bata. <laughs> Hindi na. Alam mo, ang dapat mong gawin, matulog ka na dahil may pasok ka pa bukas. Ngumuso ang bata sa kanya. Can you talk me to bed? Tanong nito sa kanya. Tumayo na siya at binuhat ang bata. Mabilis niya itong dinala sa kwarto nito at agad siyang tumabi. Hindi naman nagtagal ay nakatulog na rin ito nang nakayakap sa kanya. Ilang sandali pa ay narinig niya ang tunog ng bumukas ang pinto at mula roon ay nakita niyang nakatayo at nakasulyap sa kanila si Loren. Lumabas din ito kaagad. Nanatili pa siya ng 30 minutes sa loob ng silid ni Xavier bago siya lumabas. Nakita niyang nakatayo sa veranda ng second floor si Loren kaya pumunta siya roon. Hindi mo sinabing uuwi ka pala. Kailangan ko bang mag-update sa'yo? Ano ba kita? Ah? Parang kutsilyong tumarak sa puso nito ang salita ng dalaga. Alam kong wala tayong relasyon at wala akong karapatang magdemand. Pero hindi ba talaga tayo pwedeng magsimula ulit? Kahit hindi na para sa atin, kundi para na lang kay Xavier. Alam mo ang daya, hindi ka ba nakaawa sa anak natin? Hinahanap niyang tatay niya, ngunit wala siyang kaalam-alam na narito lang ako sa kanyang tabi. Wala ka ba talagang balak na bigyan ng buong pamilya ang anak natin? Lumingo naman sa kanya si Loren. Alam mo, wag mo akong pangunahan. Akala ko ba malinaw na sa'yo na ako ang magdedesisyon tungkol sa bagay na to? Nagtagis ang bagang ni Javier sa kanyang narinig. Oo, hinayaan kita. Alam kong torture ito para sa akin pero may karapatan din ako dahil anak ko si Xavier. Xavier. Are you two fighting? Sabay silang napalingo ng marinigs nila ang boses ng bata na nagsalita sa hindi kalayuan. Kitang-kita nilang naguguluhang itsura nito na nagpapalipat-lipat ang tingin sa kanila. Ah, hindi anak. Hindi kami nag-aaway, okay? Naglakad ito papalapit sa kanila. Ang akala ni Lauren ay sa kanya ito lalapit ngunit bahagya siyang nagulat nang makitang sa hita ni Hav ito yumakap at dahan-dahan itong tumitig sa binata. You said I'm your son? Is that true? Doon na tuloy ang napaupo sa sahig si Loren. Hindi niya ine-expect ito na maririnig ng bata ang kanilang pinag-usapan. At hindi rin naman nakasagot si Hav sa mga oras na yon. Para siyang natuod sa kanyang kinatatayuan. Hindi niya alam ang kanyang gagawin Nakabaling ang atensyon niya kay Loren at talatang naipit na rin sa sitwasyon. Are you my dad? Maluhaluhang tanong ng bata ngayon. Wala sa sariling napatango si Javier. Tuluyan ang umiyak ang bata. Humigpit ang hawak nito sa kanyang binti at pinipilit itong kunin ni Loren ngunit ayaw bumitaw nito kay Hav. Savior, halika na dito! No, I want to be with my daddy. You lied to me, mom. You said he's just my bodyguard. Anak, may dahilan ako kung bakit ko ginawa yun. Bumaling si Hav sa kanyang anak at pinunasan ng luha ng kanyang anak. Walang kasalanan ng mami mo, okay? Yumakap ito sa kanya ng mahigpet at halos ayaw nitong tingnan ng ina. Walang nagawa si Loren kundi ang marahang tumango sa kanya at tumalikod na. Pinili ka niya kumpara sa akin. Kaya ikaw ang mag-a-attend ng family day event niya sa school. Napatanga si Hav nang marinig ang sinabi ni Lore nang ipatawag siya nito sa opisina ng dalaga. Family day yun. Hindi ba dapat nandun ka rin? Busy ako sa trabaho. Hindi ako makakapunta. Pwede ka namang sumaglit sa school niya para naman makita ka ng anak mo. Nang makita niya ang itsura nito, ay saka siya natawa. Don't tell me na masama ang loob mo dahil hindi pa rin lumalapit sa iyo si Xavier. Hindi naman ito sumasagot sa kanya. Hindi rin ito nagtaas ng tingin sa kanya. Tama nga ang hinala niya. Nagtatampo ito. Nang makita siya nitong nakangisi ay pinagtaasan siya nito ng kilay. Inaasar mo ba ako? Bakit? Naaasar ka ba? Tanong niya at saka lumapit dito. Dahil nakaupo ito ay kinailangan pa niyang yumuko para matitigan ang muka ni Loren. Bakit? Naiinis ka ba sa akin? Yung tipong gigil na gigil ka na. Tanong niya sa seductive na tono. Napansin niyang napalunok ito at umiwas ng tingin sa kanya. May epekto pa rin ba ako sa iyo, Loren? Are you still interested in me, by any chance? Wala. Nauutal na saad naman sa kanya ng dalaga na ikinatawa niya. Marahan siyang natawa. Hindi kita pipilitin na gustohan ako, Loren. Pero sisiguraduhin kong paiibigin kita. Katulad ng dati. Hm, paano mo naman nasabing gusto kita noon? Napangiti siya. You won't do it with me. Kung hindi. Don't be too full of yourself. Hindi ako nagyayabang. Sinasabi ko lang ang totoo. Pero kung itatanggi mo, wala naman akong magagawa. Basta ako sasabihin ko sa iyo ngayon na. Sa lumipas na ilang taon, hindi nagbago ang pagtingin ko sa iyo, Loren. Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Narinig niya ang pagsinghap ng dalaga. Napatitig ito sa kanya nang marinig ang sinabi niya. Huwag kang magsinungaling para lang makuha mo ang loob ko. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo ang sinasabi ko. Oo, nagkamali ako noon na hindi ko sinabi agad sa iyo ang totoo na nararamdaman ko. And it cost me six years para malayo sa inyo. Pero ngayon nandito na kayo ulit. Tingin mo ba pakakawalan pa kita? Hindi alam ni Loren ang mararamdaman sa mga oras na yon. Ang lakas ng kabog ng dibdib niya hindi niya akalaing ganoon pa rin ang nararamdaman niya para sa binata. Sa loob ng pitong taon na lumipas, ni hindi na siya tumingin pa sa ibang lalaki. Maganda si Loren at maraming nagpaparamdam sa kanya. Ngunit sa lumipas na mga taon, naging sapat na si Xavier para sa kanya. Bahala ka kung anong gusto mong gawin. Yun na lamang ang nasabi niya sa mga oras na iyon. Kumiti naman ang ubod ng tamis si Have sa kanya. Bahala talaga ako. Ngayon sasabihin ko sa'yo. Bigyan mo ng oras si Xavier Family day yun. Hindi matatawag na pamilya kung walang nanay. Kailangan mong mag-attend. Pagkatapos sabihin ni Have, ay tumalikod na siya. Lumipas ang ilang araw at dumating na ang araw na pinakahihintay ng anak nila. What are you wearing? Tanong ni Loren sa kanyang anak at sa lalaki nang makita ang suot nitong damit. Kulay-pula iyon at may nakalagay na Team Kalyeho sa likuran. Inabot naman ni Hav sa kanyang isa pang t-shirt. Palitan mo yung damit mo. Anito sa kanya. Pinandilata naman niya ang lalaki at mabilis na hinila ito sa isang sulok. Serano ang apelidong dala ni Xavier Hav. Anong pakulutong paglalagay mo ng apelido mo sa likod ng mga damit? Nagkibit balikat naman ang binata. Well, mula ngayon, kailangan nyo nang masanay na yan ang apelidong dalhin. Una sa lahat, anak ko si Xavier. Sa batas ng Pilipinas, required ang kahit sinong anak na dalhin ang apelido ng tatay nito, kasalman o hindi ang magulang. At sa kaso mo, magiging apelido mo na rin naman ang kalyeho kapag pinakasalan mo na ako nanlaki pa ng lalo ang mga mata ni Loren dahil sa pagiging sobrang confident ng binata. Alam mo, hanga din naman talaga ako sa lakas ng loob at kapal ng mukha mo. Ngumisi si Hav sa kanya. Well, baka nakakalimutan mo. Naanakan ka ng isang lalaking makapalang muka. Gigil na naglakad pa alis si Loren. Wala siyang nagawa kundi ang isuot ang damit na binili ng binata para sa kanila. Ito ang unang beses niyang lalabas na kasama ang lalaki. Alam niyang posibleng lumabas ito sa balita pero nandito na rin lang naman at wala na siyang magagawa. Sunod-sunod na mensahe naman ang natanggap ni Hav mula sa kanyang mga kapatid. Napangisi na lamang siya nang mag-send ang mga ito ng litrato nilang buong pamilya habang papasok sa eskwela ang pinapasungka ni Xavier. Buong araw, wala silang ginawang tatlo kundi ang mag-enjoy sa mga palaro sa school. Sinigurado nilang mag-e-enjoy ang anak nilang si Xavier. Ang huling palaro na sinalihan nila ay paper dance, kung saan required na buhati ni Hav ang kanilang anak habang sinisiguradong hindi sila lalagpas sa sukat ng papel. Mahigpit din ang hawak ni Loren sa kanya hanggang sa makasama silang pamilya sa dalawa na maglalaban para sa premyo. O oh, anak! Kumapit ka ng mabuti ha. Ani have kay Xavier na nakasakay sa kanyang batok. Si Lore naman ay nakayakap sa kanyang bewa. Nang biglang huminto ang kanta, dali-daling pumosisyon si Lore at hindi sinasadyang naglapat panandalian ang kanilang mga labi. Naramdaman niyo ni Half kaya hindi niya mapigilang mapangiti. Sa bandang huli ay sila ang nanalo sa palaro. Hanggang sa kanilang pag-uwi ay hindi mawala sa isip ni Loren ang nangyari. Sa tuwing babaling siya kay Hav, kakaibang kabogan ng kanyang puso ang nararamdaman niya. Dahil sa pagod ay nagpaalam si Hav na matutulog na muna siya. Samantala, si Loren muna ang magbabantay ng anak nila na mataas pa rin ang energy hanggang ngayon. Nagyaya pa itong pumunta sa park na agad naman niyang pinagbigyan. I want cotton candy, mommy! ani Xavier at tumatakbo pa patungo roon. Hindi niya niya ito napigilan dahil mabilis ang kilos ng bata. Ngunit sa kalagitnaan ng pagtakbo ng kanyang anak, hindi niya inaasahan ang pagdating ng van at ang paghinto nito sa tapat ng kanyang anak at mabilis na pagkuha ng kung sino man kay Xavier. Wala siyang nagawa at natuod siya sa kanyang kinatatayuan. Huli na nung matauhan siya. Wala na ang kanyang anak at hindi niya na rin tanaw ang van na sinasakyan ng mga kidnapper. Hindi niya ina-expect na mangyayari ang kidnapping sa loob ng exclusive village na kanilang tiniterhan. Lumabas siya ng walang kasamang gwardya sa pag-aakalang ligtas sila dahil mahigpit ang security nito. Umiiyak siyang umuwi ng bahay at nakasalubong pa niyang kagigising lamang na si Half. Oh, bakit ka umiiyak? Si Si Xavier! Nasaan ang anak natin? Halos hindi siya makapagsalita sa labis na pagkahingal. <laughs> si, si Savior, may kumuha sa kanya. <laughs> Yun lang ang nasabi niya. Walang pumapasok na iba sa isip niya. Ang alam niya lang, wala na ang anak niya. Anim na taong gulang lamang si Savior. Kawawa ang anak nila kapag may nangyari rito. Tinig niya ang paulit-ulit na pagmumura ni Have. Agad siyang tinanong nito ng mga detalye sa nangyaring pagdukot sa anak nila at pagkatapos ay tumawag na ito sa agency nila. Ilang oras lang ang lumipas ay nagsidatingan ng anim na lalaki at ang isang babae. Si Sofia ang head ng agency at ang anim na lalaki ay ang miyembro nito. Lahat ng mga ito ay bitbit -bit ang kanilang pamilya kaya punung puno ang bahay nila. Lahat sila ay ginagawa ang paraan. Tinawagan din nila ang iba't ibang connections nila. Isa lang naman ang kilala ni Loren na mas galit sa kanya ngayon. Ito ang dating Assistant Solicitor General na pinalitan niya. Nagkaroon kasi ito ng kasong corruption kaya ito napatalsik. Nang palitan niya ito ay nakatanggap na siya ng sunod-sunod na death threats. Alam niyang malaki ang posibilidad na mangyari ito. Ngunit hindi ganito kalala ang naisip niya. Nakatutok sa computer si Half at tila may nilolocate itong gamit ang computer. Lauren. Suot ba ni Xavier ang bracelet na binigay ko sa kanya? Tanong ng binata kay Lauren. Agad naman siyang tumango kay Half. Good. Tipid na sagot nito. Napansin niyang may pinindot itong kung ano sa suot nitong relo. Kumulot ang noon niya nang makitang nagkaroon ng red dot sa screen ng computer nito. Paanong nangyari yun? Mahina niyang tanong. Hindi mo ba alam na matinik na hawker namin yang si Seven? Saad ng lalaking tumabi sa kanya. Sa lahat ng lalaking naroon, ito ang pinakamukhang mature. I forgot to introduce myself. I am Uno. Real name, Nicolas Ramirez. Panganay sa lahat ng magkakapatid. Ngumiti siya rito ng tipid. Wala kang dapat na ipag-alala. Nalocate na ni Seven ang anak niyo. Gulong-gulo na siya. S seven, bakit niyo siya tinatawag na Seven? Tumawa naman si Uno. Simple lang, dahil siya ang pampito sa aming magkakapatid. Pero iba-iba ang apelyido niyo? Yes, iba ibang tatay namin. Pero pareho kami ng nanay. Walo kami. Funny, right? We share the same mother. Ibig sabihin, walong beses na nainlab ang nanay namin. Hindi na siya nakasagot nang biglang tumayo si Half at agad na sinabing kailangan na nilang sumugod sa lugar kung saan dinala ang bata. Naging mahaba ang gabi para sa kanila. Naiwan ang mga babae sa mansyon kasama ang mga anak nito. Naiwan din si Dos at Fifth doon upang magbantay sa mga ito. Huwag kang mag-alala, mahahanap din nila ang anak mo anang isang babae na nakilala niya sa ngalang Solana. Umupo ito sa tabi niya, sumunod din ang isa pa na si Amaya. Magiging okay rin ang lahat, kailangan mo lang ng magtiwala kay Hav, okay? Ngumiti siya at nagpasalamat sa mga ito sa pagpapagaan ng kanyang loob. Gustuhin man niyang makatulog, hindi niya magawa dahil nangangamba pa rin siya sa kalagayan ng kanilang anak. Mag-aalas dos na ng madaling araw nang makatanggap siya ng tawag mula kay Javier. Nakahinga siya ng malalim ng malamang ligtas na si Xavier. Doon na siya dinapuan ng antok at nakatulog dahil sa sobrang pagod. Nagising siya dahil sa haplos ng maliit na palad sa kanyang pisngi. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, nakita niyang maliwanag na. Nang mapatingin siya sa wall clock sa kanilang sala, nakita niyang alas 7 na ng umaga. Wala na ring tao sa sala at mukhang nakauwi na ang lahat. Doon lang nag-sink in sa isip niya na nasa tabi na niya ang kanyang anak na si Xavier. Xavier! <laughs> Napakalakas ng pagbanggit niya sa pangalan nito bago yakapin ng kanyang anak. Umiiyak siyang hinahaplos ang likod nito. Mommy, don't cry. I'm okay. Daddy, save me. Nagangat siya ng tingin at nakita si Hav na nakatayo sa hindi kalayuan Pumiti siya rito at binigyan ng isang tango. Mommy, get up! I'm hungry! You should cook food for me now! Natawa siya nang sinabi niya ito. Tumayo na siya at nagtungo ng kusina habang hawak-hawak niya ang kamay ng kanyang anak. Sumunod naman si Hav sa kanila. Tahimik lang sila habang kumakain. Pagkatapos ng agahan nila ay pinaubaya muna ni Loren ang anak nito sa yaya nito. Ah, uh, Loren, pwede ba tayong mag-usap? Isang marahang tango ang ibinigay niya sa binata. Nagtungo sila sa isang pribadong silid. Dumiretso naman si Loren sa couch at naupo roon. Salamat pala sa ginawa mong pagligtas kay Xavier. Humugot ng malalim na hininga si Half. Given naman na yon, Loren. Anak ko rin si Xavier, kaya ililigtas ko siya kahit na anong mangyari. Ilalaan ko ang buhay ko para sa inyong dalawa. Napatingin si Loren sa kanya dahan-dahan namang lumapit si Hav sa dalaga. Marami akong pagkukulang sa inyo, Loren. Hindi lang sa anak ko kundi pati na rin sa iyo. Back then, hindi lang fubo ang tingin ko sa iyo. You were everything to me back then. Ikaw ang naging rason ko para magpatuloy sa law school. You were my inspiration. Malaking pagsisisi sa akin nung malaman kong umalis ka ng hindi ko alam. Sobrang nasaktan ako Pakiramdam ko iniwan mo ako at iniwan ako ng taong pinagkakatiwalaan ko at ng taong mahal ko. When you left, I felt like I lose everything. Ilang taon bago ako nakabawi, itinat ako sa isip ko na sa muli nating pagkikita at available ka pa, hinding-hindi na kita pakakawalan. Umupo na si Hav sa tabi niya at hinawa ka ng kanyang kamay. Hindi ako nagmamadali at hindi kita pinapressure. Gusto kong malaman mo na nandito lang ako para sa inyo. Hindi ako aalis. Hindi hindi kita iiwan. Dahil sa sinabi ni Hav, hindi na napigilan ni Lore na yakapin ito. Nabigla man ang binata ngunit agad ding nakahuma sa naging reaksyon ng dalaga. Hindi ko alam ang gagawin ko kung hindi mo ako tinulungan sa paghahanap sa anak natin mababaliw ako kapag may nangyaring masama sa kanya. Siya na lang ang natira sa akin sa loob ng anim na taon. Noong nagpunta ako sa US, I restarted my life. Mag-isa lang ako sa loob ng siyam na buwan ng pagbubuntis ko. Nang maipanghan ako si Xavier, sobrang saya ko. Dahil pakiramdam ko nakahanap ako ng kakampi. Nang kasangga sa lahat ng laban ko sa buhay. Until I decided to go back. And then, I saw you again. Nagangat ng tingin si Lauren at hinaplos ang pisngi ni Hav. Alam mo ba, walang araw na hindi ko ipinagdasal na makasama kita ulit. Tulad mo, hindi nagbago ang pagtingin ko sayo. Ikaw pa rin ang Javier Marco Caliejo, na unang taong pinagkatiwalaan ko at minahal ko. Matagal na napatiting si Hav sa muka ni Loren. Hanggang sa tinawid niya na ang pagitan at hinalika na ito ng tuluyan. Tinugo naman ni Loren ng halik na yon hanggang sa hindi na sila nakapagpigil na dalawa at nauwi na sa pagniniig ang sa kanila. Kinabukasan ay nakarinig sila ng sunod-sunod na katok sa silid ng kanilang kinaroroonan na nagkataon pang ang sa kwarto ni Loren. Mommy! Wake up! Daddy's gone! I can't find him! Napabalikwas ng bangon silang dalawa. Nandaki pa ang mga mata ni Loren nang makita niyang wala siyang saplot sa ilalim ng kumot. Nagkatinginan pa silang dalawa at mabilis na napailing sa isa't isa. Mabilis silang kumilos sa tangmamadaling ng bihis. Sinubukan pang magtago sana ni Javier pero hinila na siya ni Loren. Pagbukas nila ng pinto, nakapamewang si Xavier na sumalubong sa kanila. What are you two doing in the same room? tanong nito. Agad naman silang nag-isip ng idadahilan. Um, we, we just sleep together. Sagot naman ni Loren. Nanikit ang mga mata ng kanilang anak at nagkibit ng balikat. Okay. Mabilis itong tumakbo patungo sa labas ng bahay at naglaro sa garden. Ilang sandali lang ay nagsidati nga naman ang mga bisita nila. Ang mga anak ng kapatid ni Hav at masayang masaya si Xavier. Hindi naman pinalagpas ni Lore ng pagkakataong iyon. Hiningi niya ang detalye sa nangyaring pagkidnap sa kanyang anak dahil magsasampa siya ng kaso laban sa dating Assistant Solicitor General na si Kiara Salvacion. Sigurado ka ba sa gagawin mo? Tanong ni Hav nang makitang seryoso si Loren sa kaso na inaasikaso si nito. Ayoko nang dinadamay ang anak ko sa mga ganitong bagay, Hav. Kaya sigurado ako na magsasampa ako ng kaso sa babaeng yun. Kasalanan niya kung bakit ganun ang nangyari sa kanya. Alam mo, naiingit lang yun sa'yo. Exactly. At bukod pa sa kaso, gusto ko rin magreklamo sa management ng village na to. Paanong nakapasok ang van na yon dito sa loob? Tumangulang si Hav at hinayaan ng dalaga sa gusto nitong gawin. Nagtungo naman siya sa labas upang tingnan ang anak niya Masayang-masaya itong nakikipaglaro sa mga pinsa nito. Ano, Hav? Kailan mo planong yayain ang kasal si Loren? Mukhang okay na rin naman kayong dalawa. Biglang tanong ni Thirdy sa kanya. Bumaling siya rito at bahagyang umili. Ayokong madaliin ang lahat, kuya. Sa ngayon, may mga bagay pa kaming kailangang lutasin at tapusin. Hanggat hindi pa nakakapagsampa ng kaso laban kay Salvasyon, hindi kami mapapanatag. Pumapasok ng eskwelahan ang anak namin. Natatakot si Lore na baka hindi na lang pagdukot sa anak namin ang gawin nito. Baka sa susunod mas maging malala pa. Tumango naman si Terry. Tama. Unahin niyo na muna ang importanteng bagay. Basta kung kailangan niyo ng tulong namin, isang tawag mo lang sasagot agad kami. Magpapadala agad kami ng tulong. Gumiti siya rito at tinapik ang balikat ng nakakatandang kapatid. Salamat kuya. Hindi naging madali ang labanan ng dalawang panig sa korte. Magaling ang abogado ng kabilang panig. Ngunit hindi nagpatalo si Loren. Sa labis na pagiging abala nito, palaging si Hav ang nag-aasikaso sa anak. At nang sa wakas ay matapos iyon, pakiramdam ni Loren ay nakalaya siya sa mga hirap na pinagdaanan sa nakalipas na buwan. Nanalo tayo! Masaya niyang ibinalita kay Hav nang matanggap niya ang mensahe mula sa korte. Niyakap niya ang lalaki at hinalikan sa labi habang nakatingin sa kanilang kanilang anak. You're kissing? I thought it's only married people that kiss. Napaubo naman si Lore nang marinig iyon. I'm sorry anak. Tipid na paghingi naman ang paumanhin ni Javier sa anak. No, it's okay. You two are exempted. You can kiss whenever you want. Saad naman ang bata at bumungis-ngis pa ito. Lumipas pa ang mahabang buwan hanggang sa sumapit na ang buwan ng Desyembre. Uh, anak, namimiss mo na bang US? Tanong naman ni Hav sa kanyang anak habang kumakain sila ng dinner. Umiling naman ang bata. No, I love it here. I love whenever I am with my parents. Sa murang edad ng kanilang anak ay ikinakatuwa nila na madaling makaintindi ang bata. But do you want to go there? Ngumiti ang bata at tumango. If I go there, I want to be with the two of you. Of course, we will come with you. Napapalakpak naman ang bata at yumakap sa kanyang mga magulang. Maraming nangyari sa buong taon at siguro naman ay deserve rin ng buong pamilya na magbakasyon kahit ilang linggo lang. Mabilis silang nag-asikaso ng papeles nila at hindi naman nagtagalay nakapagbiyahe na rin sila patungo sa US. Maraming lugar silang binisita. May snow na sa ibang bansa kaya tuwang-tuwa si Xavier dahil nakakita ulit ito ng snow. Are you happy? Tanong ni Hav kay Lore na nakamasid lang sa kanilang anak na naglalaro ng snowflakes. Sobrang saya. Alam mo, ni minsan hindi sumagi sa isip ko na nangyayari itong mga bagay na to. Alam mo, pangarap ko lang to dati eh. Akala ko hanggang pangarap na lang talaga ang lahat. Hinawa ka ni Hav ang kamay ng dalaga. Hinding-hindi na tayo ulit maghihiwalay, Loren. Pangako ko yan sa'yo. Sa gitna ng bumubuhos na niebe at sa mga oras na yon, nagpropose si Javier sa babaeng matagal na niyang mahal at noong puso naman itong tinanggap ni Loren. Three years later, Umiiyak na batang babae ang bumungad kay Loren galing trabaho. Tumatakbo ito papalapit sa kanya. Hawak-hawak nito ang braso at nakita niya itong namumula. Oh, anong nangyari sa'yo? Tanong niya rito at marahang hinaplos ang brasong namumula. Kuya Savior, shoot me! <laughs> Madramang saad nito at sinabayan pa ng paghikpi. Ilang sandali lang ay nakita naman niya ang panganay na anak na may hawak na barel Kasalanan niya ma'am, kinuha niya yung isang collection ko ng Batman eh. Alam mo naman na hindi ko yun pinapagulaw, hindi ba? Napangiwi naman si Loren ang marinig ang pagtatagalog ng kanyang anak. Naging habit na nila sa bahay na magsalita ng Tagalog. Dahil lahat yata ng teacher ni Xavier noon, nagrereklamo na hindi makasunod ang anak nila sa subjects nito, lalo na sa Filipino subject. Noong una ay nahirapan sila, pero sa kalaunan ay natuto naman ito. But it hurts! Reklamo pa rin ng batang babae. Shh! Don't worry. Pagagalitan ko yan si kuya mo. Pero hindi rin kasi tama yung ginawa mo, anak. Kung gusto mong hiramin ang laruan ng kuya mo, mabuting magpaalam ka sa kanya, okay? Isang marahang tango ang ibinigay sa kanya ng bunsong anak. Dalawa na ang anak nila ni Javier, si Xavier, at ang bunso nila na si Reyna. Parehong makulit ang mga ito Savior, mag-uusap tayo. Tinalikuran lang siya ng anak at bumalik na ito sa sariling silid. Sakto namang pumasok din si Javier na galing sa law firm na pinagmumunuan ito. Javier finally decided to pursue lawyering. Kaya lahat sila ay naging busy sa kanikanyang trabaho. Oh, anong nangyari? Tanong ni Hav nang makita nitong nakasimangot ang kanyang asawa. nag na naman yung dalawa. Kailan ba sila magkakasundo? Bumaling si Hav kay Reyna na ngayon ay naglalaro ng Lego. Sinilip niya rin si Xavier na abala ngayon sa pag-aasikaso ng Batman collection nito. Alam mo, lahat naman yata ng magulang dumaan sa ganitong stage. Napahinga na lang sila ng malalim at pagod na pumasok sa kanilang silid. Hay nako, ganyan na ganyan din si Namirko nang magkaroon ng kapatid. Baka naman nagsiselos lang si Xavier sa atensyon na ibinibigay nyo kay Reyna. Ani Amaya na abala sa pag-aasikaso ng lamesa. Naranasan din namin ni Charlotte yan. Let it pass. Magsasawa rin ng mga yan sa pag-aaway. In the end, marirealize rin nila na kakampi nila ang isa't isa. Mahirap sa una, oo, lalo ka na have. Sa ating lahat, ikaw ang huling nakapag-asawa. Saad naman ni Uno. Dahil sa isyo ng mga bata ay nagkaroon sila ng meet up. Dahat silang pitong lalaki kasama si Sofia at ng kanika nilang mga asawa. Nakatutuwang tingnan na dahil sa agency na binuo ni Sofia na ang layunin ay makatulong at magbigay ng serbisyo. Nahanap ng mga agents na ito ang kanika nilang mga kapareha na kanilang makakasama habang buhay. Of all people, mas proud si Sofia dahil alam niyang siya ang nagsilbing kupido na nagkonekta sa buhay ng mga ito. Katulad ng love story ni na Lauren at Hav, matagal man silang pinaghiwalay ng panahon, muli naman silang pinagtagpo ng tadhana upang magkasama habang buhay. Kasama ang sinumpaang pangako na hinding-hindi sila maghihiwalay. Sariling sariling mapaibig sa iyo, ano ba ito? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko Baliw sa'yo, oh oh Kaya lagi nag para ika'y masulio pa